So this is the 5th day of my quarantine. Nagkikrave ako for something. Gawin sana natin siyang fries so I'm so lazy na gawin siyang fries ngayon. So magpiprito na lang tayo ng tocino with So I decided na gawin na lang yung potato kasi iba pa rin kapag may fries na kasama ang sandwich mo or snacks. Mas maganda pa rin yung mga potato fries. So actually na hapon na, magti 3 o'clock na in the afternoon. Pero although kumain ako ng lunch with the ampalaya and chicken, provided siya. Hindi din siya delivery, but may nagbigay lang. So, yun po yung ipiprito natin. Then, gagawin natin siyang palaman ng tinapay with the cucumber. So, hindi ko na isushow kasi alam niyo naman kung paano magprito ng tocino, no? So, hindi ko na papakita. So, see you! So, I decided na gawin na lang yung potato kasi iba pa rin kapag may fries na kasama ang sandwich mo or snacks. Mas maganda pa rin yung mga potato fries. So, ito yung na-receive natin today na delivery nung nag-unboxing tayo. So, meron akong 2 potatoes. So, last time, ang ginawa ko is potato fries and carrot fries. So, ngayon, ang gagawin lang natin is yung potato. Kasi last time, parang hindi ko nagustuhan yung texture ng carrots nung naprito ko siya. Malambot siya na hindi siya ganun ka, ewan ko, basta hindi ko siya feel. Hindi ko siya feel. Pero dati naman, kumakain naman ako ng fried carrots, pero ewan ko ngayon parang hindi siya masarap. So, pero yung potato fries, masarap. Nagpapainit na ako ng kawali. Hindi pala siya kawali, kaserola, kasi hindi ko ginagamit yung kawali dito kasi mas gusto kong gumamit ng kaserola na may cover. Kasi di ba yung mantika, nagkakalat siya dito. Tapos, mapapansin nyo, lagi ako pag nagpiprito is ito. Kasi wala pong chance dito or yung pamprito. Ang available dito is yung pang soup, pang tusok, at saka to. So, gamitin natin kung anong available dito. Okay lang yan. So, magbabalat muna tayo. Ready. So, wala din po tayong peeler. Mas madali sana ang peeler. Pero okay lang. Lahat naman nakakapag-adjust as long as nagagawa mo yung dapat mong gawin. Kagaya ng balatan tong potato, well, that's life. So, ang advice ko lang, during quarantine, biruin mo, alam ko na 1 day lang ako dito, pero nagdala ako ng laptop, ng books, prepared kasi alam ko na kung ano yung, kumbaga, na-quarantine ako before ng high risk. So, alam ko kung ano yung mga kailangan dalhin. Kaya magdala ka ng sabon at pampaligo mo, may mga nagagamit ka. Yun nga lang, hindi ako nakapagdala ng sabong panlaba. Buti na lang, may mga kasamahan akong nakapagdala. Nagpasuyo ako. So, let's wash. Then, later we will cut. But first, we have to finish everything before we cut it at the same time. So, hanggang ngayon po, paus pa rin ang boses ko. Ewan ko, hindi naman ako nag-uubo. Pero yesterday, I have congested nose. Pero, in a little while lang, mga siguro, an hour o 2 hours. Pag 2 hours siguro yon. Ang ginawa ko lang is relaxation. Then, ganun yung kay ulo ko. Then, deep breathing and deep cough. Ganyan. And deep breathing, para lumuwag yung hininga. Kasi once napapanood ko for COVID positive, usually 'di ba may problema sila, difficulty of breathing. Kasi nga syempre yung phlegm medyo thicken na nahihirapan silang ilabas. That's why nahihirapan silang huminga. Kaya yun yung inano ko, that's why I do deep breathing exercise. Although sinasabi nga nila yung inhalation, steam inhalation, which is gusto ko naman din gawin kaso tinatamad ako. Yun lang yun. Tinatamad lang ako. Pero, yun talaga, mabisa daw yun. Kung nahirap ako huminga. Pero for me, hindi naman ako nahihirapang huminga. Wala din akong sipon ubo. So, hindi ko na siya ginawa. Ayan, malapit na tayo matapos. Okay, we're done. Hindi ko alam kung kailan babalik ang boses ko.
We will see. I'll keep you updated. So let's throw this one. So, tumawag yung doktor ko today because this is the 5th day after ng... Oops. So, tumawag yung doktor ko. Hindi pala. Nag-message ako sa doktor ko kasi once na nakontak ka na ng physician, ng family med, mag-i-inform sila na, I mean, kailangan mo silang i-inform ng everything na nangyayari sa'yo. Kunyari, may mga simptomas ka na bagong lumabas, kailangan mo silang i-inform. So, nag-message ako dun sa doktor ko. Kaya, ayaw niya mahiwa Nasabi ko, meron akong congested nose, pero nawala na siya. So, ayun. Sabi niya, okay na daw yun. Usually, nagpa-follow up sila 5th day from the time na na-quarantine ka. Na-quarantine ako, it's Sunday. So, this is the 5th day ng quarantine ko. So, kukontakin nila ulit ako sa 25. Kasi yun na yung ika-9 ba o ika-10? Ika-10th day ko. Para sa 26, i-re-assess nila ako ng 25. Para sa 26, marirelease na ako. Hindi ba parang nasa ano lang? Sa kulungan lang marirelease na. Well, dito kasi, okay naman dito. Sa totoo lang nung dati, nung na-high-risk ako, parang wala lang. Kasi may mga kasama ako, kumbaga may nakakausap ako. So, ipagpipray talaga natin yung natin, yung katinuan. Kasi, tawag dito, kapag mag-isa ka lang, lalo na kung matatakutin ka, kagaya nung last time, kung mapapansin nyo yung door ko, kinalsuhan ko siya ng upuan kasi nung last time, lagi siyang, lagi siyang bumubukas, alam mo yun, parang may sumisilip. So, kung ikaw ay matatakutin, yun, mahihirapan ka. Marami ako narinig dito na merong ganito, may ganyan. Pero kasi, for me, as we study about the spiritual world, I believe on spirits. Kasi nga, di ba, even our Lord is, they are from the spirit world. That's why we have to worship them by spirit and in truth, di ba? So, the spirits, they are real. Andito sila kasama natin. Pero nasa sa'yo yun kung paano mo i-handle yung situation. Kasi, tawag dito, before, kung matatakutin ka, kinatatakutan mo sila, nagiging malakas sila. At lalo ka nilang tatakutin. But for me, my God is greater than them. So, I don't have to worry. Laglag. Yan. Tsaka, hindi nila akong kayang saktan. If you are spiritual weak, pwede. Kasi, ma-i-influensyahan ka nila. But, for me, bahala sila dyan. Kailangan nating ipag-pray. Mag-pray lang ng mag-pray. Na protection tayo ng Panginoon all the time. Masusunod na siya. Ayan. So, all done na yung fries. So, lulutuin na natin siya. So, tabi-tabi muna natin ang ating cucumber. At i-ready na natin ang potato. Yan. Kanina okay na to kaso pinatay ko muna kasi ang init na. Lagyan natin. Di ba sa sobrang lamig nagbubuo na yung mantika. Parang taho lang to Pero may bago naman silang supply. Kaso, hindi ko pa naubos yung isa Kasi hindi naman ako masyadong nagpiprito. So, habang umiinit yung, hugasan na natin yung ating cucumber. At hiwain. Habang hindi pa siya luto. So, ngayon ko na-enjoy yung cucumber. Sa totoo lang, nung nasa labas ako,
Na-appreciate mo talaga lahat ng bagay when you don't have everything. Hindi naman sa ano, pero kagaya nito, you are limited. Limited sa supply, limited in the space, limited in the everything. Matututo kang i-appreciate yung mga bagay, kagaya nitong cucumber. Diba? Hinahayaan mo lang mabulok, hindi ka bumibili ganito, hindi mo kinakain. Pero pagdating dito, parang ang sarap-sarap niya. Lalo na puro prito yung niluluto ko. Yan. So, lagyan na natin siya dito. Actually, may tomato, kaso hindi ko talaga ma-appreciate ang tomato. Oh, mainit na siya. Hindi ko ma-appreciate ang tomato talaga. May space pa, may space. So this one, really, hindi na siya magkasya. So ibalik natin siya dito. Ayan. So lagyan natin ng tissue for the excess oil. Then after that, we will fry na yung tocino. Wow. Tatanggalin muna natin yung katas niya para hindi masyadong mamantika. Gusto ko sana gumawa ng homemade breadcrumbs kasi yung mga bread na binigay nila sa akin mag-expired na. Pero, huwag na. Ayan no, ang ganda ng tomato nila. Kaso, dyan lang siya, chilling. Chilling. Gusto ko talaga ang fries. The best talaga ang fries. Ano oras na ba?